bikers, it's Nicole and welcome back to my channel. For today's video, finally we're going to do our bike check. But before anything else, I just want to share my story kung paano ako nagsimula sa cycling at paano ko nabili tong first bike ko. So May 22 noon nag-start ako mag-bike dahil sa project namin sa PE. Yung project namin na yon is mag-explain about etiquettes of outdoor activities, which is napili ko yung pagbabike kasi may bike na si daddy dito sa bahay. At dahil i-vlog nga yung project namin na yon at wala pa akong mga gamit pang bike, then napabili na ako ng mga kompletong bike essentials kasi mahirap manghiram. And then nag-in na lang sa utak ko na parang magagamit ko rin naman tong mga binili ko in the future, which is tama naman yung decision ko. So pagkatapos ko makapag-comply sa PE at maranasan ang buhay ng siklista, doon ako nagsimulang maumaling sa pagbibisikleta hanggang sa nakarating na ako sa malalayong lugar na dati hindi naman natatapakan ng aking mga paa. Then July 2021, 3 weeks akong walang rides kasi ginagamit na ni daddy yung hinihiram kong bike. At dahil 3 weeks akong tenga, naisipan kong bumili na lang ng sarili kong bike. So, nag-start ako mag-ipon. So, sa buong 3 weeks na yon, dinagdagan ko yung pera na dati ko ng ipon galing sa printing business. Sumali din ako sa contest para makakuha ng consolation. Then, nakakuha din naman ako ng scholar. Tapos, tinulungan ako ni Jaira hanggang sa kompleto na yung kailangan kong pera. Actually guys, 12K talaga yung estimated na presyo ng alam kong bike na gusto ko. Pero dahil nagtanong si mama sa may BPI, sa may bike shop, sabi 10K lang doon, kaya binili ko na yun. Akala ko talaga guys, August or October pa ako makakabili ng sarili kong bike. But then, after 3 weeks, kompleto na yung pera and then, nakuha ko na siya. Then, Faxter Powell 1.0 kasi talaga yung gusto kong bike. Pero, sabi nila, phase out na daw. Kaya, yung latest version na yung nakuha ko, which is the Faxter Powell FT 1.3. So, super blessed ako guys. At super saya ko talaga kasi plano ko, October ko pa makukuha. Then, ayun, bigla ko na lang nakuha ng July. And then, gusto ko talaga yung outdated version. Then, wow, si God binigay niya yung latest version. Kaya super thankful ako kasi kahit na hindi ko nakuha ng eksakto yung gusto ko, binigay naman niya yung mas sigit pa sa hinihiling ko. At dahil alam niyo na nga information how I get into cycling at paano ko nakuha tong bike na to, let's now start with our bike check. Let's start with its frame. This frame is aluminum frame made by Faxter, size medium with 10-year warranty. So, kung mapapansin nyo siya guys, mukha siyang Evans. Then, ayan, naka-internal cabling na siya. Sa may bandang right, dito papasok yung cable ng RD and sa left naman yung FD. Then, tungkol naman sa brakes, external cabling pa rin siya and nakalagay siya dito sa may down tube ng frame. And dito naman tayo sa kanyang handle grip. So this grip is made by Faxter. Ito ay naka-built-in at hindi siya ganun kabilis lumuwang. Sa kanya namang shifter guys, this is a combo shifter which is Shimano Tourney TX. So it has a 3x8 speed. So dito sa kabila yung sa may FD and sa kabila naman yung sa RD. Sa preno naman guys, mechanical brake pa rin siya. Pero walang problema doon kahit hindi siya hydraulic kasi smooth and makapit yung preno. Dito naman tayo sa kanyang handlebar. This is aluminum handlebar, also made by Faxter. So ang kanyang size guys is 690 mm. At ito talaga yung nakakaagaw pansin dito sa bike na to, ang kanyang stem. So naka-negative 17 siya or negative 20 yata. Then this is also made by Faxter with its aggressive design. Sa kanya namang headset, it is a ball bearing with non-tapered design. Sa fork naman, yan, meron siyang
lockout, then black ang kanyang extension, then still pa rin naman yung kanyang telescopic. Then dito sa kanyang decals, hindi na siya sticker na nakadikit lang. So kung makikita nyo, ayan, smooth na siya and painted na yung pagkakagawa. Next is sa kanyang wheel set. So this stars is made by Kenda. Then ang size nito ay 27.5. Dito naman sa kanyang rim, it is also made by Foxter. This is a double wall with 32 holes. So, makikita nyo guys, black ang kanyang spoke. Yung hub naman nito is also made by Foxter. So, alloy pa rin ito. Then, dito naman sa kanyang steel rotor, ang size ay 160mm. Then, sa caliber naman ng brake, this is made by Sparkle. Punta naman tayo sa kanyang saddle guys. It is also made by Foxter. So maganda na tong saddle niya kasi hindi siya ganun katigas. Then tungkol naman sa kanyang seat post, ang size nito ay 31.6 and this is aluminum seat post. Sa kanyang seat clamp naman, this is a quick release, silver in color, and this is made by Mose. And punta naman tayo sa kanyang crank. This is 3x crank made by Pro Wheel. And sa kanyang pedal naman, this is Feimin FP925. And sa kanyang FD naman, it is also a Shimano Tourney. And ganun din sa kanyang RD. So yun talagang pinakamaganda sa Foxter na bike guys. Shimano talaga yung mga pyesa niya. So dito sa kanyang RD guys, ang ginamit dito ay 6x7 speed, which is okay naman siya sa 8 speed. Dito naman sa kanyang cogs, this is a threaded type, then 8 speed pa din siya. Then sa kanya namang chain, ang brand ng chain na to is Best. So ang chain na ito is compatible sa 3x8 speed. At yun na yung mga pyesa ng Foxter Powell FT 1.3. At tungkol naman sa kanyang price, it ranges 10k to 12k. At ayun, tapos na nga ang ating bike check guys. I hope you enjoy this vlog. At sa mga piyesa na hindi ko pa nababanggit, just comment it down below para masabi ko kung ano man yung mga questions niyo. So ayun, that's all for today's vlog. Don't forget to click the like, comment, and subscribe for you to become updated on my next videos. See you on my next vlog.